Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paulo at ngayon dadaanan natin ang mga memes at mga drama ngayong linggo. So simulan na natin from gym where bald people. Kung alam nyo ang nangyari kamakailan sa Supreme Court ng Twitter, itong babaeng ito ay si Sam Morales at nagkaroon ng malaking drama at issue. Nag-trending pa siya, umabot ng halos 400,000 tweets dahil naglabas ng isang expose, isang thread, ang isang transformer, isang transgender natin kaibigan dyan na ipinakita na na-catfish siya. Catfish, ibig sabihin nun ay nagkukunyari ka na ibang tao. Sobrang haba nito pero dahil nagkataon na tayo na sa isang enhanced community quarantine, ang daming oras ang tao magbasa ng mga ganito, diba? So ayun, nag-viral siya at nag-trending at nalaman ito ng tao. So sa mga ayaw magsayang ng buhay nila sa problema ng iba, bigyan ko lang ng mabilisang recap pero medyo mahaba pa din. Nagsimula ito nung tinamaan ng libog, ginusto lang niya makahanap ng warmth, diba? Ng connection. Siyempre, kahit sino ba naman Gumamit siya ng dating app at nakilala niya rito ang isang nagngangalang letrang B na malalaman na natin na si Bill ko ang kanyang pangalan. Meron din naman silang common interest tulad ng kanilang art kasi nagtutulungan sila sa plate. So, pagtagal-tagal sila ay nagkanda. Marami silang on and off. Yun yung naalala ko doon sa trend na yung haba Ayoko naman pagkita kasi laro lang nga haba. Marami silang on and off. Una, ayaw pa niya maniwala baka kinaka-catfish. Alam na niya kung hindi na bago sa kanya kung catfish so since marami naman mga cases pagdating sa mga dating app. Kaya yung mga gusto manlandi dyan, huwag nyo masyadong taasan yung hopes nyo o yung standards nyo. Kasi nga, kahit sino naman pwede gumawa nun, diba? Pwede ko ilagay yung profile picture ng isang hot na babae pero isa ka palang matabang lalaki na nakikipaglandian lang sa internet. So sa mga ngayon, alam ko ngayon sa inyo, enhanced community quarantine, tigang kayong lahat. At dito, ang ginawa ng babae sa on and off niya, nakausap pa niya dito si Sam Morales mismo, kinakamusta niya kasi kaibigan daw to ni B. At siya, six-pack abs, na nabulag siya. Utang na loob, tumawag ka ng mga lalaki. Siya naman mismo nagsasabi na marupok siya. Itong ating transformer na friend. So ayun, nagtuloy-tuloy at napansin niya, pag dinadoubt niya na totoong tao to, merong tatawag na, hindi ako fake, ganyan-ganyan. So, makikita na naman niya yung gwapo at katawan niya maganda. Marurupok na naman ang kanyang mga desisyon. Kasi marami silang mga balik-balikan plane tickets na makakansel plane tickets. Ang dami nilang pera. Kailangan ko pala ng pera para magka-drama. Unang tumatak sa akin yung dami ng mga plane tickets na nasayang doon. Ang dami nilang mga canceled flight daw, di na napunta, di na nagamit. Meron sila yung mga sa email na sinasend na, flight confirm ng PAL o whatever. So, tapos ika-cancel at the last minute. So, sabi ko dapat may clear lang to Pero mahaba kasi talaga So, mabilisan na to. Isipin mo na lang o hindi. So, ngayon mapupunta na tayo sa climax ng kanilang maraming plot twist at mga kanto-kantong kwento. Kasama si Sam Morales na bumisita sa kanya. Nakipagkita doon sa ating transgender friend. Umalis na nagantay lang daw ng booking na si Sam. Nagsimula na daw sila, nilalandi na niya, ginahag-hug niya. Tapos parang hindi daw receptive o hindi bumabanat itong si Bill ko. Tapos parang, di mo ba ako gusto? Ayaw mo ba ako si Optimus Prime? Pero pagkatagal-tagal sila ay nagsundutan na. At pagkatapos doon, sinabi sa kanya na lalo ikinagulat ng ating transgender friend ay, okay na? Masaya ka na? Nagsuksukan na tayo. So, taka sila. Akala ko ba nag-build na tayo ng friendship, nag-build na tayo ng trust for 8 months tayo nag-usap ng ganon. Tapos, sa pag-connect na lang niya yung dots, pinakita doon sa mga doon sa thread niya na si Sam Morales pala ang nakikipag-usap sa kanya. Sinabi sa kanya nitong model na lalaki to na may 10-pack na abs ay ginawa ko lang to kasi binibigyan ako ng gigo ng racket nito ni Sam Morales. At pag hindi ako sumunod sa kanya, baka matanggal ako ng trabaho. Allegedly. Lahat ito alleged lang. Wala pa sinasagot dito si Sam. At pinuntahan ko pa yung mga Instagram niya kung may totoo. Pero dahil nga nag-viral na to, marami na mga version nun. At may napagsasabi to, wait for my statement. So, antayin pa natin kung ano sasabihin niya tungkol dito na naging meme na niya. As of now, puro alleged lang to. Wala pang, hirap kasi mob mentality na, porket nag-viral siya na yung mali. Hindi pa talaga natin alam kung ano talaga ang katotohanan. Kasi alam niyo naman sa Twitter, di ba, hindi ka innocent until proven guilty. You are guilty until proven innocent. So, totoo man ito o hindi, marami na nagki-claim na totoo to. Dahil marami daw siyang, dinefend pa niya daw yung sarili niya. Itong si Sam Morales na meron daw siyang mga masasamang mga experience kasama ang LGBT community at nagagawa daw niya ito dahil dito. So, may mga nagsasabi naman na pati si B, yung itong may 12-pack na abs ay kasabwat nito
na matagal na sila ng nantitrip, hindi lang ng mga transgender, kundi na pati ng mga straight natin mga kaibigan dyan. Diba? So, wala siyang pinipili. Basta, meron pa ako nabasa na meron daw siyang multiple personality disorder. Diba? Ang napakadaming claims. Pero, yun nga lang naman sila. Claims. So, wala pa tayo talagang konkretong ebidensya kung totoo to. Hindi. Pero, kung mapapansin mo, kung nag-file ka na ng ganyan, habang pinapatagal ito ni Sam Morales na hindi siya nagbibigay na kayang statement, wawasakin ng internet ang iyong reputasyon. Alam mo naman gaano ka-cancer ang internet kung nasimula ka ng pagtripan yan. So ayun, antayin na lang natin kung may sasabihin man siya dito, allegedly. So tingnan na lang natin, mapayro tayong maliit na balita kina dito kasi wala na akong makita ibang balita pwede isabay dito dahil bigla na ito sumulpot sa kung saan dahil sa quarantine na yan, dami oras ang tao, leche, ayoko na ng problema ng iba, dahil ko sarili kong problema. Pero ayun, so ayan, diba? Nalipat na rin sa kanya ang trono na kinaiinisan, tapos na si Miss Joy at si Sir Coco at nalipat na sa kanya. Kalagi nyo lang tatandaan na paggagawa ka ng mga desisyon ng mga sa relasyon, sa mga ipagkipaglandian, huwag nyo masyado ibigay yung 100% nyo. Huwag ka na umepal, baklawa. Kailangan nyo yan ituloy sa totoong buhay na. Huwag yung masyado i-invest masyado dyan. Marami nagtatanong, ano bang, pwede bang kasuhan si Sam Morales dito? Yes, pwede, pero hindi siya kasintindi ng isang criminal fraud kasi wala naman nagkapalitan dito ng pera. Wala namang financial gains. May nagkapalitan ng likido, nagkapalitan ng laway, pero hindi siya kasintindi ng meron. At marami ba kailangan prove, hindi lang yun sapat na meron kang social account. Kasi pwedeng sabihin ng defendant, o in this case Sam Morales, na meron lang gumamit ng pangalan, meron lang gumamit ng pwede isang elaborate scheme to ni Tansel. Hindi ko sinasabing fake yung ginawa niya. Pero ito lang pwede mo i-defend in court. Kasi kahit sino pwede gumawa ng online account Yun lang yung sinasabi ko. So, nasa taas pa ang lahat ng mga barya. Hindi pa natin alam kung ang babagsak ay ulo o buntot. Pero importante rito, nakatira ang ating Transformer friend. Diba nakaisa siya? Total, sinabi naman niya nagsimula to, ito pala nagagawa ng libog. Nakita ko yung nakalagay doon sa kanya isang post. And that's the thesis. Daming problema ng iba. Ano pa ba pwede? Yeah, parang ano lang to, parang virus lang to, palala ng palala. From Patrick. Alcohol ba yun niya? 3, 2, 1, go! Shoot! Bored na talaga kayo, leche. Talo ko! Pinaikot-ikot din ang ating Transformer friend. Sunod. Naku, ibang dilubyo binigay ni Mayor Joy natin. Ano ba conspiracy ginagawa ni Mayor Joy ha? Sabihin nyo sa akin, dali. From Basta Page. Bakit ko kakailanganin ng mas? Ang mas bang makakapagligtas ng tao? Kahit magmas ka, yung hangin. Kahit mag-alcohol ka, hindi mamamatay dyan ang mga masamang espiritu. You know, go get... Ikaw, mamamatay ka sa ginagawa mo, ate. Ano ka, umuwi ka lang. Ginagamit mo si Papa Diggs Sunod. From Lawrence. Lagyan na lang natin yung meme kanina, yung astronomya. Dali, gusto ko na siya ma-overuse para malaos na din. Gamitin natin ang gamitin, di ba? Para mamatay na rin ang ating mga pangarap sa buhay. Sunod! CTF yung tondo. Oh, hindi! Sige! What the... Oh no, hindi siya effective lang ako, Queen. No time stop. Pucha, one hit. Basta. Kinabahan ka lang yung Robert Wade. Manong yan, hindi tatabla si Tito Enrique lang. Hindi tatabla si Lolo Enrique lang, kamatayan, di ba? Buhay na buhay ang mga memes natin. Wow! Binubuhay natin yung mga memes, kaliwat ka. From Norlica. Ano to, G? Kaya natin nire-respeto ating mga frontliners, diba? Isipin mo na lang, kung ito ating frontliners po. Ayun, lahat tayo sabay-sabay. Patay tayong lahat. Sunod! From Zephyra.
Si Sai. Open Gangnam Style. Copyright. Oh. Ang dami mga patay na mga trends dito, nakakamiss. Pucha, bagay sa ating bagong meme na ma-overuse na soon. Sunod from Kels. Sakto yung beat, ah. Maraming salamat. Japanese characters, hindi ko masabi pangalan. Super Smash Bros. Johan Dynasty. Hindi pa rin itong patay. 1秒経過2秒経過あー3秒経過やれやれ。 Ah, kahit patay natin, unique, di ba? Sino lang kaisip niya magaling? Pambihira ka nga naman, Kunichihawa. Natanggal mo na yung sukot ko doon kaya sa Sam Morales na issue na yun. Sunod from Nuki Duki Leche. Isang bizarre adventure to. Isa tong bizarre adventure na tatapos sa Pilipinas. Huwag nyo na itong uulitin, parang awa nyo na. Walang isekai sa totoong buhay. Bangkay ka lang. From Clever Clover. Yung kumakain kayo sa buffet pero agad na ubos ang paborito mo. Sayang wala na yung leche. Oh, pucha, nagkasama-sama na. Yung mga gusto ko eh. Yung mga pinag-iisipan nyo, hindi lang paulit-ulit. Robert Wade. Diba? At least ito effort na pagsama-sama, nakaisip. Akalain mo dahil mo oras na mag-isip, Clever. Maraming salamat. Sunod. Day 14. Paano mang bait ng bata? Parang mali ah. Yup. Diba? Ay, pag nag-full circle na tayo dito. Kung ito mga bata ang lumalapit, yung 14-pack na abs si Kuya, ang napalapit na ating Transformer friend. So, doon tatapos sa ating mga memes at maliit na balita ngayong linggo. Sana naubos ko oras yung total inubos ko ang isang oras ko sa pagbabasa doon sa problema ng ating Transformer friend. Sana makukuha niya hustisya ang kailangan niya. Kung may sasabihin man si Sam Morales tungkol sa issue na to at mga kung ano na pa, ang dami natin oras sa buhay ng iba. Yan ang pinakagusto ko kasi may content tayo. Malay nyo, catfish ko lang din kayo ngayon. Malay nyo, hindi naman talaga ako to. Di ba? May ibang tao nagbo-boy sa boses ko. Malay mo, si Bolbol. Oh, di mo malalaman. So, kung may tiwala kayo, like nyo na yung video. At wag nyo kayo mag-subscribe. Paulul, ouch.